Huwag na tayong magpanggap. Kinamay ko na, nahihirapan ako. Sa ama ng Kalingap, Kuya Bal Santos Matubang, Ate Edna Vlog, and Kalingap Prab. Salamat po sa inyong panunood. Ito po uli ang inyong lingkod, Maria Cusinera, at mag-iiwan ng katagang. Pwede niyo akong mahalin, pero hindi niyo ako pwedeng angkinin. Dalang-dala na po ako. Thank you so much. Bye! See you on my next vlog.